mga loves, it's me Clany and welcome back sa ating channel. Ayan, obviously yung mata ko wala pang tulog, so hindi ako makatulog and decide na lang ako na maglakad-lakad, mag-jogging. 5 AM dito sa Kuwait. Ayun yung bagong date ngayon pala sa Kuwait na bagong time ng curfew. 5 AM open sila, tapos hanggang 7 ng gabi. So, ayan yung update dito sa Kuwait. Kaya mag-jogging-jogging muna na tayo ng 5 AM. Ganito yung 5 AM.
Kami dito wala pa, sarado pa. Naka-stop. Walang trabaho. So, jogging na lang tayo. So, ayan, may mga bus na. Hindi siya yung public bus. Mga bus na company bus. Ayan, makikita nyo yun dyan. Yan. Magsi 6 o'clock na. Ayan, dumarami na yung mga tao. 6 o'clock yan, dumarami na yung mga tao. Medyo napawisan na naman ako, kaya okay lang. So, bali, ayan, tapos na yung aking round ng jogging. Maghahanap naman ako ngayon ng market na open na ng 6 AM. So, tingnan natin kung alin pa yung supermarket na pwede kong bilhan ng breakfast at saka ng pagkain ng aking pusa. Alam nyo naman, wala nang wet food yung pusa ko. So, hanap tayo ng pagkain. Loves, kung nakikita nyo, ayan yung mga area ng mga market. Sarado pa sila. Yung India Gate, sarado pa. Saan tayo mamimili ni Ray? Sarado pa ang India Gate. Sarado pa ang... Lulu. Check natin ang Lulu. Mukhang ang Lulu talaga, no? Laging present. Check natin ang Lulu. Dito na tayo. So, Lulu, I'm coming. Dito na tayo sa Lulu. Lulu lang talaga tayo makakapamili ng maaga, no? Lulu kasi yung nag-o-open ng maaga. So, let's go. Ito na yung pagkain ng pusa. Ayan na. Pero mukhang iilan lang din. Ayan. Pagkain ng pusa ng ating si Sophie. Try natin itong mga to. Ba't ibang flavor? Try natin. Kasi 7 months na siya. Pwede na siya sa mga pang-adult. Ayan. Tapos, dalhan na. Bigyan natin siya isa nito. Ayan. Gusto niya to eh. Ang mahal naman to. Ba't naging mahal na to? Ayan. Ito. Nakakuha na ba ako? Ito meron. Ito. Ayan. Tapos, magustuhan nyo kaya to. Ayan. Turkey. Try natin. Ayan. Try natin. Mas dalawa. Hala, 1 dinar pala to. Bakit ang mahal naman na nito? Wala nang iba. 1 dinar na siya. 1 dinar pa dinar, 500 naman talaga to. Chicken and shrimp. Anyway, sige. And then, nakakuha na ba ako nito? Baka hindi naman magustuhan niya. Sige, yan na lang muna. Wala silang wala silang sand. Ay, ayun. Wala silang sand. Paano yun? Wala silang sand dito. Yan lang yung area ng mga pangpusa. So, di ko alam kung kailan pa mag-o-open ng ibang 600 lang. Saan ito nalalagay? May refill naman siya. Ito, magkano? Ano pa bang ating bibili? Nabilhan ko na ng pagkain ng pusa. Wala nga lang silang sand. So, ano pa ba yung ating bibilhin? Ayan. Bibili pa ako ng... Bili ba ako ng chicken? Or ito? Ano to? Ano to? Lulu? Bili ba ako ng chicken? Chicken? Hanap tayo ng iba. Bili rin ako ng sausage. Ayun! Ito pala ang kailangan ko.
Cheddar, lopa. Ito. Cheddar ba to? Cheese slice. Cheddar yung gusto ko eh. Tapos, butter. Yung butter, bibili ko. Ito na kayo malaking butter, no? Ito na. 400 lang siya, butter unsalted. Dalawa nito. Kailan ang expired nito? Kailangan natin yung expiration. Kasi mahilig ako mag-ano eh. Yung mag-toast. Ayan. So, kuha tayo ng butter. Sana mabuhat ko to. Also, yung kukunin natin. Kami ditong tinda eh. Pero, hindi kagaya dun sa ibang malalaking ano siya. Ayan! Pili tayo nito. Kuha tayo nito. Yan o, minsan lang tayo mag-prutas. Tingnan natin kung matamis to. Tapos, try natin mag-broccoli. Ayan o, meron silang mangustin. Kaso lang 1 dinar. Patatas. Kuha tayo ng patatas.